Yan o. Mm. Mm. Ayan mga studio, naluto na po lahat yung mga in-order natin. Nandito pala tayo sa Sizzling Paris sa Toms. Located dito sa Tumoy, Caluisan, Lapu-Lapu City. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Tara, tilawan na to ilang sizzling nga mga pagkaon. Asa taon na ni Mang? Dire tayo sa kon? Ah. Ito, mayroong bunwaro. Egg. Oops. Yan, meron egg, merong bunmaro, at saka merong lechon belly. Tara, isang subo. Kain po. Lambi mong crispy pa. Crispy pang panit sa panit yung belly.
Sagol ta na dia. Sagol. Okay. Okay. Lami kayo. Yung mga sisling nila mga studio, mayroong dalawang rice ba? Tsaka kung mag-additional kayo ng rice dito, 6 pesos lang daw. Only gravy din, no? Oo. Wala nang ulam. Gravy na lang. Oh. Dami ilang pagkaon din. Sobrang sulit kasi naka-focus sa rice na, no? Oh. Ang daming tao dito kapag gabi naman. Ngayon, natsimpo kami na kaka-open nila. Mabuti din ngayon pumunta kasi hindi tayo makadisturbo, ano? Baka magantay yung mga Customer. kakain. Dito tayo sa Happy Park. May pagpipilian sila pa ang pwede pork, meron ding beef. Yan o. Mm. Isang malaking sugo. Mm. Ang sarap ng bunmaro, man. Bagong luto Yun, no? ba yan? Yan. Bigyan natin rice. Dami, ano mo? Sarap. Kaya pala madaming pumunta dito, makain ba? Mm. Si sulit na sulit yung mga pagkain na dito. Itong kuha no. Yan. Gravy. Dapat mabilisan to kainin mga studio kasi yung gravy yung tawag no? Mauga. Mag-dry. Pero pwede naman ipainit pa. Manalo dito sa Sizzling Paris sa Toms. Yung Toms ng tumoy yan. Tumoy sa kalawisan siguro. Lawisan tumoy. Or baka name yan. Name yan? Tumoy. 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 Literal na tumoy. Mix. Naubos mo na yung kuan pa? Bone marrow? Ubus na mo. Ubus na ba? Kilog pa.
Maraming salamat mga studio sa panonood sa episode nito. Nag-enjoy kami dito sa Sizzling Paris ni Toms. Sa Toms dahil. Sizzling Paris sa Toms. Located dito sa Tumoy, Kalawisan, Lapu-Lapu City, Cebu. Kita-kita tayo mga studio sa sunod na punhan. Bye-bye!